Naghandog po ng iba't ibang learning materials po ang isang kababayan mula Malaysia para sa 11 Child Development Center sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Layunin ng mga ipinamigay na kagamitan na higit pang malinang ang kaalaman ng mga bata, partikular na sa pagbasa at pag-unawa upang mas maging epektibo ang kanilang pagkatuto. Kabilang sa mga nakatanggap ng donasyon ang Child Development Centers sa Barangay Macayog, sa may Barangay Embarcadero, Navalumuan, Osiem, Inlambo, Batang East, Batang West, Lanas, Tebag, Gigulonan at sa may Salaan. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan sa naturang donor dahil sa malasakit at pagbibigay halaga sa edukasyon ng kabataan ng Mangaldanenyan. IFM News. IFM News. IFM News.